akong kwento! Yeah! Merong isang barko at meron doon 4 na bida. Isang barko, 4 na bida. Gusto ko yan! yan! Tapos, ang 4 na bida ay ang Hapon, French, Spanish, at Pilipino. Yun! Pumunta sila sa malayong karagatan. Tapos, sa laot na yun, maraming pating. Maraming pating doon. Malalaking pating. Tapos, nagpapayabangan silang 4. Sabi nila, kung sinong tatalon, ibig sabihin, mahal niya ang bayan niya, ang bansa niya. Okay. Tapos, nauna yung Japanese. Sabi niya, mahal, ay, arigato yung Japan! Sabi niya. Ibig sabihin, mahal niya daw yung Japan. What? Kaya tumalon siya. Pinag-abon siya ng mga pating. Kinuha yung ulo niya, yung kabay niya, yung paa niya. Pinaghati-hatian siya. Yung daming dugo. Ano sabi niya? Arigato Japan? Thank you Japan. Ay. Thank you Japan yan. Tapos, sumunod. Nauna yung Japanese. Oo. Sumunod. Sumunod yung Spanish. French. Ay, yung French. Sabi niya. French daw sabi niya. French yun. Cut yun. Cut. Sige. No, sumunod yung French. Ah. Sabi niya. Sabasur, sabrabo, sarabang ko. Siyang French, sabasiyang Paris, sabasarewara. Ha? Sabi niya. Ano ibig sabihin nun? Hindi lang ikaw ang may mahal sa bansa mo, ako rin, sabi niya. That's weird. Kaya tumalon din siya. Isang mga lang ng pating, na-shoot na yung buong katawan niya doon sa isang pating, kaya namatay siya. Patay na. Oo, patay na. Dalawa na, patay na. Lang, natitira. Sige. Yung Spanish tsaka yung yung Paano? Filipino. Get the... Back. Get the natira na lang yung Spanish. Nagtitinginan sila kung sino susunod na tatalon. Hindi alam. Kasi ano yung natira? Yung Spanish tsaka yung Filipino. Spanish sa Pilipina. Nagtitinginan sila. Hindi nila alam kung sino susunod na talon. Kaya tumayo yung Pilipino. Siyempre, palaban ng mga Pilipino eh. Tapos, mabuhay ang Pilipinas! Sabay tadyak do sa Spanish. Sinadya niya. Oo, tinadyak niya yung Spanish. Ibig sabihin, mabuhay talaga ang mga Pinoy. Anong masasabi niya? Sumuot. Hindi yung ano. Welcome to Ka-moto. Please like and subscribe. So, what's up sa inyo mga kamoto? Welcome sa vlog natin ngayon. So, pumunta tayo ngayon sa Mount Zion. Kasama ko ang aking napakagandang asawa. So, bibili muna kami ng pagkain. Tapos, pupunta sa Mount Zion. So, tara! Mag-order. Dito? Morning, Mcdonald drive-thru. Anong order mo, babe? 2 piece sa akin eh. 2 piece chicken Mcdo. 2 piece chicken, sir. Yung spicy. Spicy. Isa, ikaw eh. With medium drink. Sige. Okay, sir. Ikaw. Chicken spaghetti. Chicken Ma'am? spaghetti. Chicken spaghetti, ma. Opo. With medium drink. Hindi, regular lang. Hindi spicy. Ma'am? Regular lang po, tsaka hindi, yung original lang. Okay, ma'am. Yun lang. Oo. May fries ba? Ma'am? Fries. Magkano ka na lang ng medium? Tsaka isang medium fries. Okay po. Sige, yun lang. Okay na. Okay po. Total bill nila 368 pesos. Thank you, first window. Yeah. Ay! Ano ba yan? So, Verification. yeah.
sana, no? Kasi, ha? Ay, nagbayad siya na? Ah, oo nga pala, eh. Ay, oh. Pero mamaya marami. 11:55. Uy, Mcdo. Chicken, chicken. Hawakan mo na lang, baka matapon. 177, 63.30 na yung ano, pang litro. Thank you. Tubig, tubig. Magkano yung ganyan? 20. Hey, oh. Need a boy who can cuddle with me all night. Give me one, let me long, be my sunlight. Tell me lies, we can argue, we can fight. Yeah, we did it before, but we'll do it tonight. Yeah, that broke black boy with the gold teeth. Dark skin, looking at me like you know me. I wonder if we got the G or the B. Let me find out and see you coming over to me. These days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days are way too long, and I'm not forgiving, love away, but these days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days are way too long, and I'm not forgiving, love away, but I want. So I want. And I'm not forgiving, love away, but I want. So I want. And I'm not forgiving, love away, but I want. You know it's hard to define in these times, but I got nothing but love on my mind. I need a baby while I'm in my prime. Need an adversary to my down and weary. Like, tell me that's life when I'm stressing at night. Be like, you'll be okay and everything's alright. Let me in nothing, cause I'm not wanting anything but your love in your body and a little bit of your brain. These days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days are way too long, and I'm not forgiving, love away, but I want. Dito na kami sa Mount Zion. So, kakain muna kami. Kain muna tayo, no? Kain. Hugasan ko lang kami. Magpilas ka ng batangyo. Ako din. May babamba na. Ang yun. Kayo kimbambano. Ano, babe? At kayo. Ano ba yun? At kayo. At kayo mga ibambano. Ang ganda, no? Mga view, oh. Sa taas ka. Ang hangin lagi. Ano, nakami din yung pari dyan. Pare. Founder nito. Dapat dalawang rice.
Ito yung isa. Magkano ang extra rice nyo sa Mcdo? 30? 25. Umabas na yung ano naman yun, price na lang. Magkano yun nagastos sa Jollibee ay sa Mcdo? 360. So that's like 750 pala, no? Almost 8. Yun, 7 to 8 dollars. Kung i-compare ko yung ano, lasa ng Jollibee tsaka Mcdo, sa chicken mas masarap yung Mcdo, pero sa fries mas masarap yung Jollibee. Oh? Parang sa akin, ah. Ikaw? Oo, parang ganun. Hindi ko masyadong masarap yung fries ng Mcdo. Big statue ni Papa Jesus, tapos may nakalibing dito yung founder ng Mount Zion. Dito rin yung nakalibing yung founder ng Mount Zion. So anong masasabi nyo, guys? Para sa akin maganda dito, tahimik, walang masyadong tao, tapos malamig. Yun nga lang, nakakatakot pag wala kang kasama. So fortunately may kasama naman kami. Ayun sila, shoutout sa inyo, no? Dalawa sila, nag-bike lang sila dito. So dito kami nag-lunch. Ang lunch namin is yung Mcdo. Tapos ano pa ba? Yung isa pala, pag nakita nyo yung sign ng Mount Zion, pag nagpakaliwa kayo, recreation center? Retreat center. Retreat. Dito kayo sa may bandang station of the cross. Retreat center. Doon, kumanan kayo. Kasi pang yun ata, pang mga nagsiseminar? Recollection na ganun. Mga nagre-recollection daw. So, doon kami pumunta. Tapos, wala. Para sa mga nagre-recollection lang doon. So, ano sa tingin niyo? Punta rin kayo dito. Maganda dito pag yung pag yung crowded na yung yung maraming lugar. Daan kayo dito. Maganda rin, kulang lang ng upuan. Oo, walang talaga ng upuan. Parang mga shed na pag-upuan. Dito, ito yung upuan namin. Yan. Ganyan, yan. Kulang ng upuan na kon. Na-develop na siya. Maya-maya uwi na rin kami. So, salamat sa panonood mga Ka-moto. At shout out sa mga Ka-moto kang dyan. So, nandito na lang yung vlog. Next time. Bye-bye. It's the thought of being young, when your heart's just like a drum, beating louder with nowhere to guard it. When it all seems like it's wrong, sing along to Elton John, and to that feeling we're just getting started. And the nights get colder, and the rhythm starts to fall behind. About that moment when you look yourself right in the eye.